Nakakalimutan nyo yung ano nyo ha, boundaries nyo ha. Nakakalimutan nyo yung boundaries nyo. Una sa lahat, hindi nyo kami binabayaran dito para magtau-tauhan at gawin yung robot at gawin yung katotohanan sa harapan. Pangalawa, hindi ako nag-board exam para lang hindi irespeto na mga katulad nyo wala pa namang nararating sa buhay. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Di nyo nga kaya buhayin yung mga sarili nyo? Hindi kayo marunong rumispeto? Mag-board exam din kayo para malaman nyo kung hanggang saan kayo.